guys, ito po si Vanz at ang ituturo ko po ngayon sa inyo ay kung paano bayaran yung G-credit. Siyempre po, punta tayo sa ating GCash account, sa ating GCash app. Tapos dito naman, pagka-click mo, i-enter mo yung MPIN. Okay, hintayin lang po natin. So, yan po yung sa akin guys. So, tanggalin lang natin ito. Dito po sa G-credit, ito po, i-click po natin ito. Okay, hintayin lang po natin. Kasi data lang po yung gamit ko dito guys. Sa Cebu po kasi ako. Okay, ayan po siya. Medyo malaki po yung babayaran ko. 4,041. Tapos yung interest po niya is 175.22. Okay, yung i-click natin itong pay for G-credit. Okay, ayan po siya guys. Dito po sa taas, i-enter po natin yung amount na babayaran natin. Okay, yung sa akin, 4,216.22. So, in order ko siya, or ginamit ko pala siya noong December 3, tapos babayaran ko siya ng January 16. So, okay na din po siya, guys. Ayan, so, siguraduhin mo lang ng mabuti na tama yung na-enter mo dyan sa taas. Okay, tapos i-click natin itong next. Tapos dito, syempre, i-double check natin. Tapos, kung okay na, i-click itong confirm. Okay, click natin. Ayan, so click ito po. Tapos, para ma-save po siya sa ating gallery, click done. Okay, na-save na po yan. So, nabawasan na po yung aking balance. Click natin yung G-credit. Okay, wala na po akong babayaran guys. Ayan po siya. So, ganun lang po siya kadali. So, kung titingnan mo na pala natin dito guys, ayan. So, may message na sa akin si G-credit. Ayan po siya. So, ngayon, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po.